Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. For today's vlog, lilibot tayo sa may Koreantown, dito sa may Friendship, Angeles City. So, kung mapapansin nyo, nasa loob ako ng Clark. Dumaan kasi ako dito dahil galing tayo ng Babalakat. Kaya lumusot na lang ako dito sa may Clark. Ay, kakaliwa tayo, kakanan tayo mamaya. Pupunta tayo ng Koreantown. Ayan pala yung Northward Clark. Ayan, dito nagmi-meet yung mga grupo natin, Kapampangan vloggers. Ayan. Ay, so kakanan ako rito. Pupunta ng Friendship. Ayan, titingnan natin. Maraming salamat muna sa na-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. Ayan, sa kanan naman mga tol, papunta ng Margot. Yung mga dinedebolis nila ng mga bahay dito. Kaso tayo ay kakaliwa. And makita natin yung mga kainan dito, yung mga limited samgyeopsal, di ba? Alam niyo naman mga Pinoy, mahilig sa mga samgyeopsal. Eto, kikita na natin yung ngayong oras na to. Anong oras na ba? Stress ng hapon. Titingnan natin kung maraming nakabukas ngayon na Korean na restaurant dito. So kung didiretso ka naman papunta ng Balibago, ayan yung vlog natin nung isang araw sa may Fields Avenue. Eto, kakanan ulit tayo. Ayun yung mga Korean restaurant. Ayan, hindi natin makikintindihan yung mga nakasulat na yung mga signages nila. Ayan, yung ano lang, Ken massage. Ito na yung Koreantown. Ito, maganda rito kapag kapag gabi na. Ito, napakaraming mga kumakain dito. Ayan, napakaraming sasakyan. Kapag gabi yan, punong-puno yan. So ngayon dahil alas 3 ng hapon, kaya hindi natin makikita yung mga ilaw ng signage nila. I am Mark. Ayan, Korean grocery. Ayan, kung didiretso naman tayo dito pamunta ng Angeles City. Ayan, titignan din natin dito dahil hindi pa tayo ata nakapag vlog dito. Ayan yung titignan natin dito. Oh, nagawa na tayong tulay dito. Ito yung tulay ng Anunas, Angeles City. Ang daming bahay dyan sa baba. Ayan, daming bahay dyan, marami rin mga rito, mga restaurant. Asensado na rin yung Angeles na to. Ayan, shoutout sa nanonood sa atin sa ibang bansa, sa US, sa Canada, sa Singapore, sa Thailand, Taiwan. Yan, shoutout po sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking vlog. Ito, napakarami pa rin mga rito na pwedeng mapagkainan. Ayan,
Alas Korean ano to, koreantown. Sa Balibago naman, alam mo yan, yung mga tisoy, mga foreigner na Australiano, Black American, ayan, karamihan. Dito naman talaga sa Korean, parang nasa Korea ka. Ayan, oh, napakalaki din ng building na to, Sing Sing Restaurant. Ayan. Oh, gandang motor, oh, BMW. May nagtitinda rin ng crab dito. Ayan, oh, napakalaking crab na yan, king crab or ano lang, hindi siya king crab, yung ordinary lang. Haru JTV. Ito pa, oh, iguanas, kanji. Ayun, mga KTV bar naman yan. Dito sa ano, may McDo na rin. Asensado na rin to, itong lugar na to. Hindi tulad dati, walang kabuhay-buhay dati dito. So ngayon, ayan, tingnan nyo naman, asensado na. May McDo na. Maraming subdivision na rin dito. May 7-Eleven. Ayan. And then may ano na rin dito, Nissan. Pagkakalam ko Nissan to eh. Ayan. Ayan. So wala akong nakikita mga bagong sasakyan nila ngayon doon. Ito naman yung ang tawag kasi rito, Grand Palacio. Oo, Grand Palacio. Ayan. Dito makikita rin natin yung mga nagtitinda ng fresh na vegetable, mga lettuce, ganyan, galing sa farm, sa bukid-bukid, sa bukid nila, sa sakaan. Ayan. Alam ko sa may Porac, maraming ano yan, maraming taniman ng mga fresh na lettuce. Pagkakamali, kundi ako nagkakaayan yung mga nagtitinda ng lettuce. Ayan, oh. Tapos didiretso tayo. Ayun yung mga nagtitinda ng mga fresh na gulay. Ayan, oh, kamatis. Ayan. Ayan, dito mabibili, murang-mura mga yan. Ayan, oh, lettuce, tsaka ano bang tawag dito, kamatis. Ayan. Pipino. Ayan, ay talong. Sunset States. Ayan, oh, yun, napakagandang mga subdivision na mga bahay nila dyan. Daming titinda ng gulay, no? Yung mga pangsanggipsal. Ayan, oh, lettuce, fresh na fresh sa mga yan. Yan, first time natin nakapag-vlog ngayon dito. Tapos kung kakanan ka naman mamaya, papunta ng Porac, Manibaog, Pampanga, sa may Dike. Yan, pwede din. Papunta ng San Fernando. Kung diretso ka dito, papunta ng San Fernando. Tapos kakanan Porac, tapos kakaliwa Angeles City. Ayan, titignan natin, ha? Papakita ko rin sa inyo. Titinda ng mais. Buti dito yung mga halaman di pa pinuputol, yung mga puno ng akasya. Ayan, sana hindi na maputol yan. Di tulad sa may dao. Ayan, halos pinutol lahat ng mga puno dyan para ginawang parking lot.
Ito na yung stoplight dito. Ayan ah. Didiretso tayo dito papunta ng San Fernando. Pag kakaliwa naman papunta ng Angeles, kanan papunta ng Porac. Ayun yung sinasabi ko sa inyo mga tol. Dito na tayo sa may Angeles City. Ito yung Toto Beach. May turo-turo. Ayan bago ka pumasok, ayan, kailangan mo munang maglogin. Sarap na amoy ng mga tinapay rito New Point. Ayan, napakalaking building na yan. So dito tayo sa may Nepo Mart. Ayan, yung mga bilihan ng bilihan ng damit, jersey, sapatos. Ayan, ang daming mabibili rito. Napakaganda mga damit dito, murang-mura lang. Pasalubong meron din dito. Ayan buko pie, buko melon ba? Ayos dahil one way lang to, do not enter. Ayan yung Nepo Mall. Ayan dire-diretso lang. So one way tayo, sa kabila tayo dadaan. Ito, kakanan tayo. Ito yung mga nagtitinda naman sa may gilid. May tinapa, gulay, prutas, bigas. Ayan, iba-ibang paninda, di ba? Ay grocery rin, Korean Mart. Ito, medyo traffic lang din ngayon dito. Sana yan lang dito sa may Angeles City mga tol. Yung mga nagtitinda ng mga speaker, setup sa mga video kian. Shoutout sa nabilang ko dati ng bala ng karaoke. Ayan, shoutout sa inyo. Ayan, General Mall. Kung didiretso ka naman dyan, pupunta ng San Fernando. Papunta ng San Fernando sa Telebastagan. Ayan. So may bibili na ako rito, kaya nag-vlog na rin tayo dito sa may Angeles City. Kaya ayan, sayang naman. Ito, bilihan ng mga cellphone case, ayan, charger, o kahit anong gamit sa mga cellphone accessories. Ayan, tali ng sapatos. Ayan, yan, balik normal na, di ba? Yung mga, balikan nyo yung vlog ko, yung mga dati wala tayong nakikitang dumadaan dito. Halos bibihira lang yung sasakyan dati. So ngayon balik normal na sa Angeles City. Yan. Alam nyo naman yung Angeles City, napakaganda talaga. Yung di pa pumasyal dito, ayan, sana nakatulong yung mga update ko sa inyo, yung mga vlog ko. So may mga arang na ngayon dito parang medyo maselan na ulit. Ayan, ito yung mga nagbebenta ng kakanin dito, suman, tamales. Ayun yung mga kalesa, yung vlog natin dati, yung dating ari ng kalsada, yung mga kalesa nung wala pang mga sakyan. Bibiyara lang siguro dati.